Arlene, kailan pinirmahan itong sabina at ano na ang susunod na mangyayari kay Kibuloy? ano ba, Arlene? Ano ba, Arlene? Papasok ka ba o papasok? Ako papasok dyan. Ako na papasok. Ayaw mo pumasok, Arlene. Eh. Arlene, ano ba? <laughs> Joke lang po. abaka Ginamit mo na nga yung video. na mo na. Ang tagal pumasok ni Arlene. Eh. Ako na pumasok oh, sige, pasok ka na, Arlene, ha? Kung hindi, ako napapasok. O. Oh. President Juan Miguel Nigdiberi nitong umaga. Dito, inaatasan ng religious leader na si Apollo Kibuloy na humarap sa Senado sa pagdinig ngayong araw ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Pero Naku. ayon sa opisina ng senadora, maaari pa rin dumalo si Kibuloy sa mga susunod na pagdinig. Sinisika pa ng UNTV. Ay sabi na na si Kibuloy! Nako! Oh, eh, diretso, diretso! Na makakuha ng panig mula sa kampo ni Kibuloy. Pero una na nitong sinabi na hindi ito haharap sa investigasyon ng komite sa Senado at sa court korte lamang ito sa sagot. Yan. Oh, Ontiveros, mamaya i-discuss ko tong malalim ha. Uulitin ko lang, didiinan ko lang. Ontiveros. Makinig po, Madam. Madam Pula, ay Madam Dilaw. Madam Ontiveros. <laughs> Hindi siya dadalo sa Senado. Sa korte siya dadalo. Ano pong mahirap intindihin doon? Uh, pasok! Ella, ayon sa Bureau of Immigration, batay sa inang records, nasa loob pa ng Pilipinas si Kibuloy. Dahil July 2022, ang huling na flight... Hey, nasa China na! Nasa China! Pro-China yan eh! oh, sabi nyo pro-China yan, pro-China, basta Duterte pro-China. Oh, na pero sabi nyo ngayon, nasa loob ng bansa. Hindi, eh. sabi nila, nasa ano yan, pinatakas na yan, pinatakas. Sabi ng mga pinklawan, sabi ng mga pulawan, nasa China na daw, nasa China, kinakanlong ng China. Kasi pinatakas ni Duterte. Ganun ang mga banat. Ano, <laughs> ano ngayon? Ano ba talaga? Ha? Make up your mind. Gulo-gulo. Nasa Pilipinas o sa, sa China? Ang mm, dami niyong chismis. 2023, ang huling na itanang flight nito na pagdating sa bansa. Sa pagpapatuloy ng pagdinig, ilang bagong testigo ang humarap sa komite na umano'y nakaranas ng iba't ibang pangaabot. na isang Ukrainian national na nakaranas umano ng sexual abuse mula kay Kibuloy. Hum Ito mga witnesses nasa Ukraine. Paano kung false witness to? <laughs> Para kung bula ang propeta to, hindi po natin inaano ha. Kaya lang nasa ibang bansa eh. Paano mo hahabulin? Yan ang problema. Pagka ang nagre-reklamo at ang pumuputak nasa ibang bansa, paano mo hahabulin? I have nothing against sa mga nasa ibang bansa. Ha? Kasi, sa totoo, believe ako sa inyo. Kasi kung hindi dahil sa mga OFW natin, <laughs> nagunaw na ang bansang Pilipinas. So, hindi ko po kayo inaano. Hindi ko po kayo uh, kinukutsa. Sa katunayan, I really... Kasi naging OFW po ako okay. eh. So, I really, really think highly of you guys. Kasi guys and girls, kasi talagang totoong kayo ang uh, bagong bayani ng Pilipinas. Pwedeng mawala halimbawa ang isang industriya sa Pilipinas, tatayo pa rin ang Pilipinas. Pero pag ang OFW nawala, lubog ang Pilipinas. No? Pero ito problema. <laughs> paano kung bula ang propeta to? Eh, hindi ko po sila pinagbibintangan. Kaya lang paano hahabulin? Yan dyan ang problema eh. Ha? Huh? Uh. but, again, it's not for me to judge. Kaya nga sinasabi kong paulit-ulit, sampahan nyo ng kaso si Kibuloy. Parap din sa pagdinig si Alias Rene na ikwanento ang pamamalimus niya gamit ang umano'y peking charity. Nakaranas din umano ito ng pangaabuso mula kay Kibuloy na magtrabaho sa Glory Mountain. Ayan, oh, inabuso. Ito, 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 eto nakamaskara. Mga nakamaskara at nakaba, nakatakip ang pagmumuka ang mga inabuso ni Kibuloy. Maraming salamat Karen Sarmiento. Oy. May nakapasok na pulahan na, May nakapasok na ano ng galit sa Duterte. May nakapasok, may nakapasok. Basahin niyo na lang kung sino siya. Pakitago yung wallet. Baka magnanakaw yan. <laughs> Tago niyo wallet niyo, oy. Sige-sige, <laughs> oh, tuloy-tuloy. Baka magnanakaw. <laughs> oh, ay galit sa Duterte. Ah, ade, baka adik ko magnanakaw. O parehas. Pato, tago, tago, tago nyo wallet nyo. Ha? Oo. oo. Umi-snatcher. sige. Nakatakip ang muka. Nakasumbrero. Alam ko yan, Brad. Papasok. Karanas din umano ito ng pang abuso mula kay Kibuloy na magtrabaho sa Glory Mountain kung saan umano pinapadala ang mga worker. Glory Mountain kung saan pinapadala ang ano? Na hindi nakakaabot ng kota sa kita mula sa pagsusulisit. Ayon, doon sa Glory Mountain dinadala yung mga hindi nakakaabot sa pag sakit, sa kit sa pagkita sa pagsusulisit hindi po palasyo yan iba yung palasyo di umano ata ni Kibuloy, ano? O sige, doon sa Glory Mountain. Ako po ay naging landscaper ni Kibuloy sa Glory Mountain. Mm. At doon ko na po naranasan ang pananakit mismo mm. sa kamay ni Kibuloy. Ah. Pag hindi po siya nagagandahan sa aming landscape, sa mansion niya, mm. sinasampal niya po kami at pinahampas. Mga apat ito, mga apat beses ito sa isang linggo. Sa Glory Mountain din umano, dinadala ng religious leader ang iba't ibang uri ng baril at bukod kay Kibuloy, mayroon din umano ibang pumupunta rito. Ayan, doon daw dinadala ni Kibuloy yung baril sa Glory Mountain. Oh, pakinggan nyo, kasi dinidiin ako yung Glory Mountain eh. oo doon nagdadala ng baril si Kibuloy. Minsan po pumupunta doon, din po doon si former President Rodrigo Duterte at former mayor Davao Mayor Sara Duterte. Yon, pasok na ipasok mo pa yon. <laughs> Ontiveros. Hoy, Ontivirus. <laughs> Ang galing ng witness mo, ha? Huh? Naipasok pa nitong mama na ito. <laughs> naipasok pa nitong mama na ito. Si Duterte at si Sara. <laughs> Ang galing talaga. <laughs> ang galing. Ayan ang sinasabi ko eh. Ha? Ang ang pinag-uusapan ay yung pangbumulest siya ni Kibuloy. Oh, balik sa iyo, Sara. <laughs> eh yan ang purpose talaga niyan. Yan ang purpose niyang hearing na yan. In my opinion. At kung ikaw ay hindi panatiko, kung ikaw ay hindi mo ginodyos ang dilawan, kung ikaw ay hindi mo dinodjos ang pulawan, kung hindi mo dinodjos si tambaluslos, this is very obvious. Kung ikaw ay nag-iisip, obvious na obvious, ang hearing na ito para ipahiya si Kibuloy at i-connect ang mga Duterte. Kita mo na ipasok pa yung baril. Ang galing eh, no? Oh, ngayon, paano mo hahabulin yan? Nakatakip ang muka. 'di ba? Oh, eh sila napahiya Parang vlogger. Okay? Alam niyo yung mga vloggers na nakatakip muka? Oh. Ingat kayo doon kasi pwede silang uh, at hindi nagpapakita ng muka. Pwede silang uh, magpakalat ng fake news eh. Dahil ano, paano mo babalikan? Walang muka. Nakatakip muka. Hindi ko po sinasabi na hindi po totoo yung sinasabi nitong mama na ito. Ang punto natin dito, hindi mag a on tiberos si Kibuloy sa Senado. Sa korte lang siya haharap. Kaya po mama, sir, idol. <laughs> ano pa? Gusto mo bossing? Kung talaga kayo ay inapin ni Kibuloy, hinaharangan ni Ontiveros na kayo ay mabigyan ng hustisya. Baka akala niyo yung kakampi ninyo, kayo talaga ang ginagahasa. Baka ginagahasa kayo ng mga politikong yan. Paano ginagahasa? Alam niyo yung mga politikong sasabihin sila ay para sa bayan? Pero magbibigay ng ayuda galing sa ahensya na kailangan andu doon sila? Ginagahasa kayo niyan. Bakit? pera nyo yung pinamimigay na ayuda at hindi nila kailangan umepal sa stage. Ang nagbibigay niyan, yung ahensya. Bakit ando doon sila? Yung mamimigay ng bigas, ang pangalan nila nasa bigas. Ginagahasa kayo mga mahihirap. Bakit? Pera nyo rin yan eh. Taong bayan, pera ng taong bayan yan. Hindi naman sila kasali doon eh. Bakit ginagamit nila yung plataforma na yon Para makaepal. Ganyang kaepal yung mga politiko na yan. Ano ibig kong sabihin? May personal agenda. At ang laging personal agenda at ang daan ng mga politiko ay panggagahasa sa mga mahihirap. Mahihirap talaga ang binabakbakan ng mga yan. Bakit? Gagamitin kayo. Marami kasi sa mahihirap, madami. Madami ang mga yan eh. At the same time, diyan mo malalagay yung mga pangalan mo. Kaya para sa akin, panggagahasa yan. Yan ang totoong nang gagahasa. Yung mga pisting politiko na kunwari sasabihin sila ay para sa bayan. Yung mga pisting politiko na kunwari sasabihin nila para sila sa mahirap. Pagkatapos nyo silang maboto, ang hirap nilang hanapin. May pinangako. Kunwari, ang pinangako si A, ang binigay si B. O, ganun. Ganon yung mga yan. Yan ang talagang rapist. Huh? Dapat ang mga mahihirap nagagalit sa mga politiko na ginagamit sila. Ginagamit ang mga mahihirap. Di diba? Hindi mo, Brad, makukuha ang hustisya dyan sa Senado. Kasi ang Senado pag nag-imbestiga in aid of legislation para makagawa ng batas. Eh anong pakinabang nyo ron kung makagawa sila ng batas? Kung kayo ba ay uh, inabuso? May mga papala kayo doon? O gusto niyo ng tunay na hustisya? Maparusahan nyo ng abuso? Hindi nila kayang parusahan yan. Wala sa batas yan. Kaya ako sir, suggestion ko sa inyo, kung talaga kayo ay inabuso, magdemanda kayo. Ipabitay nyo. Hindi, wala tayong bitay. Wala tayong bitay. Wala. Ipakulong nyo habang buhay si Kibuloy. Wala kayong pakinabang kung makagawa sila ng batas dyan. Wala yan. Paglalaroan lang kayo. Sino sikat? Sila. Kayo nakatakip ang muka eh. Oh. Sila sikat. O, oh, si Ontiveros. Sikat na sikat ngayon niya sa dilawan. O, oh. Hindi time ako hindi magugulat kung yan ang standard bearer ng dilaw sa 2028. Bakit? ipal epal ngayon eh. Oh, sobra ka ipan. Yan ang magiging standard bearer. Posible. Nang tu ano? Sikat siya ngayon sa dilaw. Sikat pa siya sa pula. O oh, bakit? Yung mga lintik na vloggers. Tuwan-tuwa pa kayo ti Tiberos ngayon. Yung mga vloggers ng pula. Bakit? Eh, tinatamaan sa Duterte. Ang pula, tandaan nyo to. Ah, hindi na mababago. Ang pula, takot sa Duterte. Kailangan pa bang i-memorize yan? Alam nila yan. Bakit? Hindi kaya ng pula ang Duterte. Masakit, de ba? Pero ang katotohanan will set you free. Kaya sasawsawa ng pula lahat kahit ang dilaw. Kaya nga sila nagtatandem eh. Bakit? Super lakas ng Duterte. Bakit? Takot. Ulitin ko, takot ang pula sa Duterte. Shit! Hindi po ako lasing. Hindi po ako umiinom. Shut up. Tubig yan. paabahin pa natin eh. Kaya lahat tong drama na ito, lahat tong pamumulitika, isipin mo. Brad, nagagamit kayo sa pamumulitika. Ako, ang tingin ko sa politika, lahat ng bagay, kaya maganda ito, kaya pangit, pag nilagyan mo ng politika na bababoy, umisip kayo ng magandang motibo, magandang grupo, magandang asosasyon, magandang samahan. Lagyan mo ng politika, baboy yan. Eto, eto masakit to, but this is reality. Minsan, sa pamilya, maganda samahan eh, di ba? Ang ganda niya, nagmamahalan yan. Ang pamilya, supposedly, huh? it's God's design na ang pamilya intact. Nagmamahalan. Lagyan mo ng politika yan, pamilya. Ay, ako, para ako kay ganito. Ay ako, para kay ganito. Baboy ang kalalabasan niyan. Naiintindihan? Kaya ako galit, pag ang isang bagay ay nagtatago sa politika. Isang magandang bagay. Ito, posibleng magandang bagay. Posibleng may kasalanan si Kibuloy. It's not for me to judge. Mina na naman ba signal ko? <laughs> ha? Pero, obviously, itong pinapasok nila si Duterte, may personal agenda to mga pisting politiko na yan. In short, ginagamit, ginagahasa kung totoong kayo ay na na, na molestya or kayo ay na uh, naabuso, ginagamit yung pangit na nakaranasan ninyo, di umano kay kibuloy para sa kanilang pamumulitika. Kaya ang baboy. Naiintindihan. Amoy na amoy yan. Panati ko ka lang ng pula panatiko ka na lang ng dilaw, takot ka sa Duterte kung hindi mo nakikita yan. It's very obvious. Malinaw pa sa sinag ng araw yan. Anong masama doon? Totoo, hinahamon na nga sila dalhin sa korte. Kaya, ay, pabitay nyo si Kibuloy. Sige, go! Go! Sila elektrikan nyo, bahala kayo. Hindi ako magdidesisyon yan dali nyo sa korte. Kasi ito wala to. Talo. Alam mo, talo dito? Kayo. Talo dyan, kayo? Si Kubuloy, Ang panalo dyan, yung mga politikong nag standing Simple. Huwag nyo ipalan yan. Sa... Alam nyo, kung talagang naabuso itong mga mamang ito at kung talagang naabuso Itong mga babae ito, mga politiko, mahihiya naman kayo sa balat ninyo. Inaabuso nyo pa. Diba? Alam nyo, mas meron silang pupuntahan pag sa korte. Inaabuso na, inaabuso nyo pa. Anong puso meron kayo? Diba? Anong puso yan? So, mabalik tayo sa baril. Kibuloy, sana all, mabigyan mo rin ako. <laughs> ah, joke lang yan, ha? Ay, sasabihin, kakalat na ng mga ano vloggers na iba. Ay, si Kotsoli, nangingi ng baril. Di po. Joke lang po yun. At sa, sa katunayan, hindi ko naman kilala si Kibuloy. Wal, wala akong uh, text message sa kanya or wala akong personal uh, contact sa kanya. Hindi ko alam kung ano number niyan, messenger niyan, etc. Okay? Pero alam mo, wala namang masama sa baril. Ang importante, legal mong nakuha. Diba? Kaya lang kasi, inaano lang eh. Oh. Pinapasama lang talaga ang Duterte. Yan ang target nila dyan. ha Kasi minsan pag sinabi may baril, masama na agad eh. Diba? Ganyan tayo eh. Pag may baril, masama na. Importante lisensyado. O, naipaliwanag nyo ba? Sana itinanong nyo, lisensyado ba? At ang tanong, totoo ba? Kasi kita nyo, ha? Pati si Sarah damay. Di ba? Hindi, hindi nyo napansin? Pati si Sarah na ipasok? <laughs> eh bakit? Eh si Sarah ang tatakbo malamang-lamang sa 2028. Eh. Yan ang kailangang gibain. Yan ang target talaga ng dilawan kung sino man ang magiging standard bearer nila. At yan din ang target ng pula na posible ang standard bearer nila ay itong walang kapanapanalo si Tambaluslos o si Tulfo. Oh, pero yan ang target si Sara. <laughs> Isipin mo, na naipasok si Sara. Ang galing! Ang galing mo, Madam Ontiveros. The best ka talaga. <laughs> At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril bukod dito sinabi <laughs> dala na yung bag na yung bag ay pinaglalagyan ng baril ang dumi namang gumalaw nito si Kibuloy pwede namang dinala na lang sa bahay ni Tatay Digong yung baril kung totoo yung sinasabi di ba alam mo, ang daming butas eh. Diba? Bakit kailangan ganun? I don't know. Nabababoy. Nabababoy itong mga testigo dahil sa mga politiko. ni Alias Rene na wala umano silang sweldo at tamang benepisyo ng magtrabaho sa media network na SMNI. Ela sa na ngayon, nagpapatuloy pa yung pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, o wala daw silang sweldo kay Kibuloy kaya nagrereklamo. <laughs> buti pa yung buti pa yung mga vloggers na inutusan para takihin ng Duterte may sahod. <laughs> Ay. Ano ba ngayon February? Sa March ba meron na kayong retainers o wala na naman kayong vlog? <laughs> Pagbutihin nyo para ma-retain kayo sa March. Meron kayo ulit, ha? <laughs> Dita Liza, shout out. Sabi niya, takot silang dalhin sa korte. Mapapahiya lang kasi sila magagamit for their own benefits. Kaya nga, alam nyo, kaya si sa korte. Ha? Yung sinasabi nitong barel, hindi niya pwedeng ipasok. Sisigaw agad yung uh, kabilang panig. Ha? Your honor, your honor. Irrelevant. Yan ang problema sa Senado. Kung ano-anong pinapasok. Pag nagpasok ka, nang tatamaan yung target nila, papayagan. Pero pag nagpasok ka ng iba, wala sa issue, pero babalik sa mga senador, puputulin ka. Naiintindihan nyo? Bakit? Eh sila na abogado, sila pa, sila pa ang judge. Kaya unfair talaga yung mga ganyang hearing. Kung ano-ano maipapasok. Sa husgado, hindi kung ano-ano ang pwede mong ipasok. Thank you, Tita Liza. Ayan. Eh, una yan. Pangalawa, sa korte kasi, hindi sila pwede mag-grandstanding. Hindi sila pwede roon. Hindi sila pwede magpatibin na kunwari. Ay, kami po ay para sa mga kabataan at mga kababaihan para po kami sa bayan, kaya dapat ipagtanggol natin iyan. Pakisabi mo na ang baril ni Duterte ay galing kay Kibuloy. ba? <laughs> diba? Ganyan ang naratib niyan. Hindi sila pwede magdrama, drama, dyan sa korte. Wala silang papel doon. Hindi sila makakaepal. They cannot sell the drama doon. Yan ang problema dyan. O, oh, di ba? Saan ka? Doon sa makakapapel ka o doon sa hindi ka makakapapel? O. Oh. Dilawan, gawin nyo ng standard bearers o antiveros. Sige na, nang matahimik na itong bayan natin. Ha? Ah. O. Oh. <laughs> family relations and gender equality tungkol sa mga aligasyon laban kay Kibuloy. At yun mo ng update, balik sa'yo, Ella. Ah, sabi namin dito, ah. sabe sahod ni Jason sa sa SMNI 1 million. <laughs> tapos silang sa tapos wala silang sahod. Ontiveros, alam namin trabaho mo 'yan, di mo kami maloloko. Signature mo na 'yan, fake witness. <laughs> di ba? Ang galing ni Charlie Victoria. ah Ha? Hindi, puntahan natin yung dalawa. Dalawang issue. Paano kung tunay nga itong uh, naabuso itong mga witnesses? Anong dapat gawin? Dalhin sa korte. Ngayon, for discussion purposes, tingnan natin, paano kung peke itong mga to? Yan ang sinasabi ko, yung isa, wala sa bansa. Nakatakip pa muka. Ito, nakatakip din ang muka. Di ba? Makakasuhan ba yan? Di ba? Ha? Hindi kasi... Ah, ali ako ah, ah joke lang ano to ah, example lang example. Ah. Ha? Halimbawa, meron akong gustong sira ang vlogger. Tatakpan ko yung muka tapos sasabihin ko. Ah, uh, hindi. Uh, ang witness ko si Boss Dada TV at si Banat Bay. Tatakpan ko yung muka. Tapos ituturo nila. Di ba ang dali magturo? Kahit sino pwede mo ituro eh. Di ba? Pati nga yung pagpatay kay Jose, Jose Rizal, pwede mo ibintang kay kay Juan eh, di ba? Pero nakatakip ang muka. O. Oh. Di ba? Alimbawa lang, peke, yung witness. Ha? Huh? Kasi dalawang side yan. Huwag kayo basta-basta naniniwala. Pwedeng peke, pwedeng totoo. Paano natin malalaman? Sa korte. Sa korte, dalhin. Hindi, niya. Para malaman natin kung tunay din o peke yung witness. Simple, patas naman tayo. At kung tunay, o di nyo habang buhay. Siki buloy. alam nyo ba, pag ikaw ay nanggahasa at dinala ka sa preso, delikado ka ron. Babalik sa'yo lahat ng ginawa mo. <laughs> o, yun na sabi, di ba? O, pag, pag ang kaso mo, tinanong ka panggagahasa, pagdating mo sa preso, <laughs> yari ka. O, di ba? May hustisya. Tatandaan natin, meron namang hustisya eh. Okay, hindi ko sinasabi kung sino nagsasabi ng totoo. Uulitin ko, hindi ako ang husgado. Hindi ako, wala akong karapatan humusga. Kung tama itong mga witnesses o tama si Kibuloy. Dali nyo sa korte, trabaho nila yan, kayo mga senador, gumawa kayo ng batas na bababawasan ang crime, ang korupsyon, ang droga, bumaba ang presyo ng mga bigas sa Pilipinas. Yan ang asikasuhin nyo mga senador. Ha? Hmm. Naku, napakahirap nitong mga ito. O, oh, eto, tingnan natin ito, ha? Umiina na naman ba? Signal ko. <laughs> Nambiira talaga,